Oragon na panibagong umaga, panibagong araw, panibagong pakikipagsapalaran po sa kalsada. Nandito tayo mga Oragon sa EDSA. Papunta tayo ng Pasig City. Kasi meron tayong kukuning dokumento doon para sa ating mga kasamahan sa trabaho. On the way tayo, nandito pa rin tayo sa may Makati or sa may part ng Estrella, Makati City. Ayan. Sa part na ito hindi pa masyadong matraffic. Iwan ko lang doon sa dadaan natin sa unahan. At tuloy-tuloy lang po tayo. Isang magandang at mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Ganoon din po sa ating mga kaibigang OFW. Good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. Ayan. Medyo slow moving na tayo. Talagang ganito, expected na natin to at sanay na tayo dito sa mga ganitong galawan ng trapiko. At pag hindi ka sanay sa traffic ay hindi ka Pilipino. Ganyan ang buhay talaga. Ayan. Ang oras po natin ay alas 9:05 pa lang ng umaga. Pero parang nagbi-build up na naman ang traffic dito sa ating dadaanan. Andito na po tayo ngayon sa may tulay kung tawagin, sa may Guadalupe, Makati City. Ayan, pagbaba po natin dito at dadaanan po natin yung Pasig River, yung tulay po na dumudugtong sa Makati at sa Mandaluyong. Ayan. Nandito na po tayo sa may Guadalupe MRT station. Ayan, build up na po, nakikita na po natin yung traffic. Pababa na po tayo dito sa may Pasig River. Nakikita na po natin yung traffic papunta roon sa may Quezon City. Ayan, shout out sa MMDA. Galing siya sa kaliwa, pumunta ng bus lane. Pwede pa lang dumaan dyan sa bus lane na yan, yung mga private. Kala ko ba bawal kasi pang bus lang, pero nakakadaan pala, pwede naman pala. Pero pag tayo dumaan dyan, uhulihin tayo, sigurado yan. Kaya taste na lamang po, ganyan talagang buhay bilang driver. Ayan. Nandito na po tayo ngayon nakatawid na po tayo ng Pasig River. Nandito na tayo sa may malapit sa Boni Avenue, Mandaluyong City. Liligaw po tayo doon sa part ng kanan, pero nagkamali yata tayo dahil nandito tayo sa inner lane. Dapat nasa outer lane tayo. Sorry po. Ayan, medyo babawi po tayo. Punta tayo ng outer lane para makapasok tayo ng Pioneer Street or Pioneer Avenue papunta ng Shaw Boulevard. Hindi na po tayo dadaan ng crossing kasi medyo matraffic sa EDSA ito. Ito na po yung buntot ng traffic ng EDSA. Hindi natin alam kung hanggang saan ito. Kakanan po tayo. Ayan. Dito na po tayo kakanan sa may Pioneer Street. Ayan. Dito na po tayo. Nasa Pioneer na po tayo. Medyo against the light po tayo. Inuubo si Os. Ayan, shout out sa Montero na nakaharang sa daanan. Ito, nandito na po tayo ngayon sa may Pioneer Street. Pababa po tayo sa Boni Avenue, Mandaluyong City. Ayan, kumanang pala si Manong Montero. Ayan, tuloy-tuloy lamang po tayo sa ating pagbabiyahe. Papunta na po tayo ng sa Shaw Boulevard sa may ito po sa may part ng Pasig City. May kukunin lang po tayo sa PhilHealth. Ayan. Medyo masakit yung lalamunan ni Hos pag nagsasalita si Hos ng matagal. Ayan, nangangarag yung ating lalamunan. Kakain po tayo ng candy. Ayan. Shout out po. Hindi pa masyado matraffic dito sa Pioneer. Aywan ko lang po doon sa may stoplight malapit sa bayanihan na doon sa may pinag Christmas party natin nung mga nakakaraang taon. Ayan, medyo matraffic na nga dito. Ito po kasi yung Pioneer, one way pagdating doon sa may bali 2 way na siya, kaya medyo makakaranas po tayo ng traffic ng kaunti doon sa unahan.
Yan na po talaga ang buhay ng isang driver. Lalo na pag ang kasama mo po ay isang messenger, kung saan saan po nakakarating yung mga yan. Napag-utosan po yung messenger na yan, kaya pinagdadrive po natin. Ayan, kasama po sa buhay ng isang driver yung yung makaranas ng heavy traffic dito sa Metro Manila. Ayan, kung familiar po kayo dito sa area na to, medyo aabot na po tayo ng stoplight. Napaka-traffic po dito sa stoplight na to. Medyo ikakat lang po natin yung mga sandaling medyo may traffic. Kasi matagal po, mga 20 minutes yung traffic Mauubos po yung oras ng ating video doon lamang sa traffic. Siguro mga 200 meters tong traffic na to. Pero aabot ito ng mga 20 minutes, kaya ikakat po natin. Ayan, si mamang tricycle driver nagbaba na lang bumaba na lang yung pasahero sa gitna. Gawa nga po ng traffic dito sa area na to. Ayan, meron po mga kumakanan dito, papunta po rin sila ng Pasig. Ayan, dito na po tayo sa unahan. Medyo kinatkong po natin yung ating video dahil medyo matraffic, kaya nakaiwas na hindi nyo nakita yung mahaba na traffic. Ito, meron na naman panibagong stoplight, panibagong traffic na naman, panibago na naman pagtitis. Talagang ganyan ang buhay dito sa Pilipinas. Ito po yung medyo nakaka-traffic na itong stoplight na ito. Ayan, nakalagpas na po tayo sa stoplight at medyo makakaluwag-luwag na tayo ng kaunti papunta ng Sio Boulevard. Ayan, kakanan na po tayo dito sa Maisyo, Pasig, para makuha na natin yung area ng pupuntahan natin. Ayan, medyo malayo-layo pa, tsaga-tsaga lang para makarating ng PhilHealth. Yung PhilHealth nga pala po nasa bandang kaliwa siya, kaya mag-u-turn tayo doon sa may stoplight. Ayan. Ayan, paliko na tayo ng Sio. Sa Petron tayo dadaan para hindi na natin abutin yung traffic doon sa may stoplight. Dito tayo sa may gasoline station. Ayan. Parang kabayo dito, lubak-lubak. Nakikidaan na nga lang si Os, nagreklamo pa sa lubak-lubak sa gasoline station. Ayan. Nandito na tayo sa Sio Boulevard. Medyo siguro mga half kilometers pa ito. Plus yung iikot pa tayo doon sa likod para makapagparada tayo doon sa kabila. Nasa left side po kasi yung opisina ng Philippine Health Insurance Corporation or PhilHealth, Philippine Health na pupuntahan natin. Ayan, punong-puno yung jeep na sinusundan natin. Si sir na nakasabit, ingat-ingat po sir sa pagsabit, hawak ng maigi. Huwag mong hawakan yung ilong mo, baka mahulog ka. Ayan, against the light tayo, pero tuloy-tuloy pa rin ang ating pag-video. Ayan na. Ayan, dito pa rin tayo sa may Sio Boulevard. Tuloy-tuloy lang po tayo, papunta po tayo. Itong area na po tayo ay papunta ng Pasig. Ayan, stoplight na po. Pero hindi pa po tayo dyan na kakaliwa, doon pa po sa susunod na stoplight. Medyo malapit na po. Ayan, shoutout po sa mga kaibigan nating subscriber at sa mga kaibigan nating OFW. Ingat po kayong lahat. At sa lahat po ng mga drivers, riders, bus driver, jeepney drivers, at taxi drivers, mag-iingat po kayo sa inyong pagmamaneho. Ayan, talaga namang inuubos yun pag masyado nagsasalita. Ngayon, pag inubo ka sa labas, nakakatakot kasi yung lahat ng taong nakakasabay mo, pag inubo ka, titingin lahat sa'yo. Iisipin nila mayroon kang alam mo na yung mga nangyayari ngayon sa buong mundo. Ayan, kaya huwag kayong uubuhin kapag nasa mata na maraming tao.
Huwag kayong magbabahing. Ayan, malapit na tayo. Ayan, stoplight po, malapit na tayong kumaliwa. Ayan, kakaliwa na tayo dyan. Tapos pupunta na tayo doon sa may likod ng PhilHealth para makapark tayo doon sa malapit sa PhilHealth mismo. Actually, wala namang parking doon sa tapat ng PhilHealth kasi maliit lamang po siyang maliit lang po yung space nila roon. Napakaraming nagpa-park at saka marami yatang empleyado din doon sa PhilHealth na yon. Ayan, kasi mayroon pa siya mga katabing bangko at mayroon pang katabing St. Peter Eternal Plant Life Pension Education pala ito. Ayan, hindi ko ang nakasako palang barangay nitong PhilHealth na pinuntahan natin ay sa barangay San Antonio, Pasig City. Ayan, kung saan malapit ang ayan, dito po tayo sa likod ng PhilHealth. Ayan, padaan. Kaunti namang iwas-iwas mga naman para baka mahulog kami rito sa kanal eh. Ayan, kaliwa ulit tayo. Bilisan mo kung maliwa ka na. Ayan, tapos doon sa Show Boulevard kakanan na tayo. Ayan, malapit na makarating si Os sa kanyang patutunguhan. Ayan, thank you. Ayun, binasa ko lang yung nakasulat na thank you daw sa arko. Ayan, Show Boulevard na ulit tayo. Ayan, liliko tayo rito papuntang crossing. Papuntang crossing naman, pero only 10 meters lang yata, 20 meters lang to galing dito sa kanto na to. At dyan na tayo magpapark. Naantay natin yung ating kasamang si Boss Intoy para kunin yung mga dokumento doon sa 8th floor. 8th floor yata. Tama, 8th floor po. Kasi 8011. Ayan. Parada na po tayo. Nandito na po tayo. Ayan po yung PhilHealth. Ayan, nakikita nyo yung dilaw na yan. Nandiyan po ang PhilHealth. Ayan, kaya dito muna tayo maghahantay. Sige po, Boss Intoy, ingat po at antayin na namin kayo rito. At maraming salamat po sa lahat ng mga subscriber natin, sa lahat po ng mga silent viewers, sa lahat po ng OFW. Mega love sa inyo lahat. Mega love shoutout po sa inyo lahat. At thank you at God bless you po sa inyong lahat. God bless po. Bye bye po. Ingat po tayong lahat. Bye bye.